Ngayon ituturo ko kung paano gamitin ang cellphone bilang webcam. Instead na bumili ka ng webcam na napakamahal. So gamitin natin ang ating cellphone bilang uh, pampalit webcam. So pwede ito magamit sa mga lalo na sa online conferencing gaya ng Zoom, Skype, Messenger. So ang gagawin lang po natin Punta tayo sa Play Store. Open po ang Play Store. Search natin ang DroidCam Wireless Webcam. So, ito yan. Click. Click natin. Tsaka, install. So, hintayin na natin ang downloading na matapos. After download, click open so ito na pag nabuksan na natin click get it I allow lang po natin allow so ito na po yun yung pagkatapos na may install yung application so para magamit natin ito sa computer kailangan natin i-download yung application sa computer at drivers para ma-detect ito sa computer. So, kailangan dito naka-same wi ito. So, i-download muna natin sa computer ang application. First, open natin yung ating browser. Sa akin, yung Chrome ang ginamit ko. Then, open nyo po yung link na ilalagay ko sa description sa baba. i-click nyo lang yung download windows client I-click natin hintayin lang mapapansin nyo may nakalagay dito Droid Camp client 6.27 droidcam client 6.27 na support ng android at saka ios so ang sinilik dito ito yung android at ios support So, click lang natin. So, ayan na. Oh. Tayo natin. Saka, okay, na natin. sa kay download. So, pagkatapos ng download, open nang lang yung folder. So, magpunta tayo kung saan po yung file location ng na dinownload natin. Hintayin lang natin. So, ito na nagbukas na. So, ito yung inyong application. Droidcam Setup. So, install lang natin ito. Double click lang natin para ma-install. O pwede po i-right click, run as administrator. tayo lang natin. So, so ayan, pinutin natin yung next then I agree. Ah, uh, na po yung file folder location nasa kasi na po sa drive C. Click lang natin yung next. Saka wala na akong ginalaw diyan. Uh, install lang. At saka antayin lang natin hanggang matapos. So, uh, depende ito sa computer. Minsan, sa si ibang computer, madali lang ang pag-install at saka mabilis na. Sa akin, medyo mabaga lang kasi nasa Windows 7 pa ito. So, ito try natin. Ito mamaya sa application na Zoom. Ito po, tapos na po. Uh, click lang finish tsaka e, buksan natin yung application natin na droid cam na app so ito yan so napapansin ninyo guys ah uh, may nakalagay dyan na device IP at saka droid cam port so saan tayo natin kukunin yung device IP kung napapansin nyo doon uh, sa screenshot dito sa screenshot ang device IP na na, na application sa phone. So pag mapindot mo yung application sa phone, ito na yung lalabas, di ba? So i-copy lang natin at saka ilagay dito sa application sa ating laptop. After that, i-click lang natin yung start. So minsan mag-error talaga 'yan pag bago. So ang gagawin natin Uh, uliting lang I start lang uli yung application sa ating laptop I click lang natin uli yung start at saka hintay. Ah, hintayin so pag mag okay na yun nalabas po yung nalabas po dito yung video may mag-appear po na video dito sa application sa ating desktop or laptop. So, start lang natin na So, ayun na. ah uh, nakikita na po na may display ang camera sa cellphone. So, ito yung makikita ninyo na video. Ito po yung kuha ng phone camera. So, ito yon So, makikita na nakaka medyo nakas So ang gagawin natin i natin ito sa Zoom na application. So buksan natin yung ating Zoom app. So ito na. Ito na yung Zoom na application. Mag-sign in lang tayo muna ng account. Sign in muna yung aking account sa Zoom So, antayin lang muna natin na matapos yung login. Wait lang. Ito na yun. Connecting yan. Nagbubukas na. So, ito na yun. So, itong video na na makikita ninyo, nakaset po ito sa mismong droid cam. Camera, yung mismong sa cellphone na aking hinahawakan. So, is try natin is switch ito sa internal webcam ng mismong laptop. So, ito yung internal webcam ng laptop. So, hintayin natin medyo nag-loading. Medyo nag-hang. So, ito na yon Ito na yung makikita nyo. Internal webcam camera. Ito ng laptop na aking ginagamit. So, kung mapansin nyo, medyo uh, masyado clear. Uh, pero, depende ito sa camera. So ito, ito natin yung droid cam. Ilipat natin. So ito yung kuha na aking droid cam app na sa cellphone. Nakikita nyo sa harapan na dyan, hinahawakan ko yung phone na nakaharap po yan sa aking laptop. So medyo hindi po uh, masyadong maganda yung kuha niya kasi naka-depende yan sa camera mismo ng phone at saka yung app maata na ito hindi masyado clear yung kuha na kameranya so mas maganda mas prefer ko gamitin yung iphone mas clear yung kuha niya. so ayan lang muna yung ituturo ko sa inyo maraming salamat sa panonood niyo